Pagkasalitaan ni Freddy nga na Paulo na? Tima ikasyam. Dear Manong Nemi. Nagbalinak nga kargador iti siyandaan iti lugar nga nakaidaktakak Manong Nemi. Na dumaduma nga lugar tinapnapanak aging nga ditoyak nga nagtalinaed akas kargador iti siyandaan Manong. Nag-isto awayak kahit nga sawen nagtalawak sa dibalay ket pinanawak tirigat sa jay gamot na nakarigrigat nakadadukang magkakabsat ket siyak ti bordek gamot siyak ti bordek siyak ti mansuan di kakabsat ko nga baon ditoy baon ni jay baon ja baon so nga nakasuro na ko man nagtalawa ko nabayagan adda may sakit gudwang taon kon nga saan nga nagawawid nga didaam mo na sa dinut ayang ko tadyak mo't nagsursurat kadakwada damo na pekit nga tanagit nataya ko mo no. Baka ibagadang nga simbreka ko nga NPA. Manong Nemi adumat dikiti kursunadak nga babae ngem siyempre tsaka mo tanuan niya sinuman ti armag ket didak kayat gabot kargadutak kanulaeng. Aging nga na maamok Manong Nemi ti maysa nalapsat nga babae. Jack sure no balasang pa yun no. At asawa na ni Suday ito ni Sonia. Naglakla ko mat Manong Nemi ti tiyandaan iti pwesto di iti vegetable. At damat di iti kundaway Manong Nemi nga siyak iti alaen na amang nga mangiyuli kadi iti tagila ko lang nga naggapo iti Bagyo di iti Bagyo vegetable. Gamot at pa nagkursunadak ken kuana. Pinadas ko nga inangaw. Sonya. Manang sonya ko nang. No, baro ken may isang baro inaunaman ti babae. Nga mabali nga manang ko na. Aglalalo no, kayat ko tagaran. Kayat nak nga ta. Kayat may sakla kargador. Elementary graduate. Ipadasam dagasat mo. Among kong mga tigasat mo, hindi mo padasan. Kahit nang nga, Sonya. Jakla mo, ngemsi ka kahit na. Apigid din nga saan, napintas kamet. Napintas kamet, adamet na. Napintas ka. Ngayon mawampit asawang. Adda din asawa, ngayon balo uy, balo. Di ka nga mailiw, Sonya. Kahit napadpadasa mo. Kaya mailiw ka, siyempre. Awan panggap mong agasawa. Hindi ka mo, no, damangayat ka niya, kahit mabalin siguro. Kayat ka. Di ako manak to pasyaran di balay mi. Ikaw ka na. Inot ka di balay yo. Kasla ang angaw laeng Manong. Ngem na pang kupinasya nga talaga isuna Manong Nemi nagtugtugak di balay ta. Gagangi lang balay. Balay tinakurapay kanang nata. May isa nga babae balasitang tinangilukat. Abi ka ti tata? Ada ka din ni Sonia? Ni Nanang? Nanang mo? Oen. Ada. Dumanong ka, tata. Tata ko nang latan mo namanong. Tata. Sikat anak na. Siyak ti may sa kadag iti anak na. Apay manukay ka di. Walo kami. Walo. Apay katawa kay tata. Nagado kayo. Do kami. Do kami nga tartarak na ni Nanang. Di kita dan pagbilang kan nata. Sikat inauna. Siyak ti may kadua. Lalaki ti inauna diyan ni Manong Densyo. Nagbasbasa ka nga rada. Pagpatinggak ng elementarya. Ano ito, Bram? Kit, pasalitultulungan ni Nanang. Naglakot natin. Dakam nukat mapanagangkat. Gusta.
Di manong mga rin ang pagsapulan na. Balog data. Sa resumrak ti construction, para saan? Nagtugo kayo tata. Ang dali na nang ti kusina. Ti kampay ngamin nangan. Madama pa laglut-luto. Uno inaksublatan ng agluto. Siya akong ti mangituloy. Sige. Mm-mm. Paano nagtawalo natin? Nasawaek ni Sonia. Hindi ka walo, di ka taraknet. Taraknen mi. Nga saan mga putot. Po, naglaing nagaya mga ganak dito. Sumot lang nga nakabababat, patong na. Magkikitak na kakit, pangganakan sa dito yung gunak. Oh, impay pa song gaya. Freddy. Ibaga, Rabim, Sonia. Tugo ka. Hanggang ba hinangan? Anong tilot-lutoy niyo? Nating ata, ni Arod. Sika nangangan. Nanganak ko na. Di mo kayo makipangan ka na kami. Kahit ko takastan dumad at tungpal na kas pagarigan ta agasawa ta. Kami katawa ka. Balo ka. Di mo't imbaga nga walo gayam na kita anak mo. Kaya di mo't sinaludsod. Walo da. Kas nakita. Di hanggang umano dito ya. Kata dabag. At maturog yung tadwa nga silad ang. Siya ka may masat silad ko pasaray magsilad at ay duwang inaudi. Nagkagidada sa alas. Ibang man naman biyag mo ida. Agad kakakasi kami Aguutang kami no kasta nga anak unang makalako di tiyandaan no manulaganan siyak. Data inauna nga lalaki nga anak ko agad pasaray construction kasi ay. Awalat ko, talaman iso na agkargador mo. Kaya na langit, kaya na dahil, ang takil ng bagina. Naglengamangan. Nga natin patay di asawa. Nakirambol, mamartek mo. Nakirambol, may isa ka nagitin na tayo. Kore no, binayadan na si biyag na. Dapas shit ini. Indulduloin ko doon, naibibos mo lang. Tapos ang agasot nga ribo. Ngayon bahid at biyag na. Tapos lang maariglo. Ana. Ibabawim sa mga rim kanyak. Kabatang walot anak ko. Kaya tangan tayo na. Kaya na naruno adakan, di kaya tanga doa. Di matantandan mo iti panagkargodor mo. May nayon di kanan siya. Di kaya ta. Mawaling na rin din yan. Kasi ka, ano kayat mo? Ay, siguro, dahito tigasat ko, nakunak dinakam kumano. Tadjay, lugar mi, manunay mi, damat digit inararam ko sa djay, nga talaga nga pinaay dak. Didak kano kaya? Tanakanot masakbayan da kanya. Uri dito araram dito, mali. Ngim ni Sonia, nga balo nga balot, anak na. Paumyanin na kon. Di kahit nga sawen. Iso pala saan nga nang paay kanya. Nako. Sige. Pagid nga saan. Nalapsat mo. Nalapan na. Nabuwat patong na. No, mapututak ti may sa di. Ison ti maikasyam. Nagipanganak kadakwada manunemi madlaw ko nga awan disiplina da. Nako. Ay, tata. Medyo disiplina kilbas ka mga niya. Ang ginagaw at adumati masida. Nakaroon na nito no, agdan na kami, kininanang nyo, siyak tagbaling nga syuman nyo, pimpitasin nyo, nasapol disiplina. Ure adu tayo, okay lang, basta lagi awan ti agapa, awan ti agririri, awan ti makaringkor, adu tayo, adu tayo matlang titindulong. Manong na imianak nga rood, kat siyempre nagkaita kami kini Sonia. Adam din experience ko manong na pa sa rin nakbad gumatang ti per kilo, kada di babae.
Apo na imas dagiti bibig na siga. Sako tinigos kadagiti agkakabarang agek ko na duma-duma paset ti bagina. Simublatak batangan nagdede kadagiti duwa a mansanas na manungat ti nagdede may kamanuwa ka nagdede ko nak may ka 10 ka apa yung 10 ket may ka umuna ni bak nila dadilakay ko sa 8 di siyam di may ka 10 ka mga ramid ng arti may ka siyam nga anak daan ka pa nagmenopause hampay pagka makaanak ka pa iti another 8 huwag naman madulag ti kaya manungar ti kayat mo husto nan ti siyam may ka siyam may salaeng sunya may salaeng sunya may salaeng tapno may ka siyam manong nemi nariknak tirikat iti dayta nga panagden nami kini Sonia no idi ket bukod ko ti kwartak magatang ko ti kayat ko ngamitan basta mo malemen malpas trabaho agiddan kaming nga agawid kini Sonia itanggay na tima tinatandan mo itoy kiis mo lang ibatik mo tatay gatang ko ti ko arak ken sigarilyo ikatay mo tag sigarilyo kamang bang sitangiwat mo gat sigarilyo napipiyapay nga uminom ka ti arak ken ta sigarilyo panasig nga ikata na ininutag ikat ko nga peso tag sigarilyo nga nemi imitultuloy ko ti minom sagpaminsan iti arak no kasta nga malpasin trabaho kumata ko ti may sa bilog kumata nga batera ti may naibas nga pulutan deta nagawid ak dito balay umininom makasisya makaringgor mo digiti umariwak-wak nga ubing tasari awan digiti upat nga inauna tabalog da mo simbrek iti construction ti inauna nga lalaki nemi simbrek a kaserbidura ti may kadua nga babae diyan pakit malagit nagnagandan ni kasto ti kaaldo da kamadado adado kami rit nagkakapsat malam 12 kami siyak ti bordak nag-aasawan nagiti imuno na siyempre dumatan nagiti kaanak ang apo ko datatang ganinanan naging ka manong naming ipadamag ni Sonia amasikog isuna daitan ti may kasyang babae nga tao na lalaki anamin ti kayat mo anya ti paay na po Diyos kadata nga may kasyang anak ta di iso kuna ka hindi ta aganaken manunemi babae si anti mangibagat nagan na laki 9 may kasyam laki Marie sige Marie di apilyedok manunemi tira ipasurot siyempre saan nga apelyedo di asawa ti asawa kabut siyak na ti lalaki di ba di apelyedo siyempre ket siyak ti simublat nga naglako iti pwesto ni Sonia kabayatan nga agdaldalagan manunemi siyempre di ka na kung nakdokamot na nga mga ayawan ka ni Marie dak di balay may esyam nga anak ni Sonia nga umuna nga putot ni Freddy ni Marie ada pwede kinikundahoy manong nemi ngagpex agstraak ngagtricycle conforme dita manong nemi di mabaling nga panggedan sobre kak pwede construction dala Pimpinas kum kargador ko na ngayon mawan ti mabatbati kanyak ta itad alain amin siyempre ni Sonia kadadabi dagiti kundaway nga basit lang ti maluto kapata nakura malaglagip ko nga ng nemi di lugar ni kumusta nga tamo ten tatang gininanang
Kumusta nga tamo tayo iti kapsat ko? Ano nga tayo nagsurtak? Tapno mga mondet address ko. Baam. Dito ko latan. Kadanak latan ni Sonia. Numapututak ti ado. Sagbay nagmenopos di. Tinalawak ti rikat sa di lugar mi. Tinalawak ti ado ngagkakapsat. Tita. Agtartarakan iti ado ngagkakapsat nga. May misalag ti putot ko. Ay, gasat ako nada. Nag-istoy awayak tayo nak makigasang gasat ti sa baling nga sa pulak ti gasat ko kunak dahito iti na sa pulak. Nakaasawak iti balo nga walot ta anak na may kasyam ti putot ko. Nagasawan digiti dua nga anak ni Sonia inaw na. Di kat tinabati manong inem may kapito ni Marie. Narikat lata. Oh, makiasawa ko maamin ng tapno nilaing marit kadwat. At dadwa idin nga tawen ni Marie manong naming idi tanapanak manin nagkargador iti tiyandaan. Idi at damang paguni kanyak. Freddy, soldado. Ano kaya soldado ting may makitiyanda. Binakbalasit? Ay, manong belyo. Dito ka ni destino? Ito ya. Amo na damag? Tiyan niya. Awan na damag mo, lugar tayo? Manipo di nagtalawak, diyapulos ng susurat. Luko ka. Kamuda ka no, kat natay ka. Una si Marie kang NPA. So, kita nung baka no agsabat ti dalan ta, no madamating kwentro. Baka mapaltubugan ka. Saan nga si Marie kang NPA, mano? Di mo nadamag? Di anya, awan damag ko. Natay ni tatang nun. Ana? Natay ni tatang? Nabay ka nagsaksakit. Dan sa suro ka makatawid. Kada kayo nagkakapsat at si kalatawan. Di mo pangkita ni tatang mo. Ito na anong katatabon? Dadya ka mo. Kaya ita na kagrubot ka. Ita kamakaman baka no, tumigat itabon. Sige manong nag-agyamanak. Sige, naglagi pa ma. Ada dagang kagura da ka nagkakapsat mo no. Si kalatawan. Ano di mo makamakam tabon datang mo. Sige manong gyamanak. Dito siguro manong name tinaikari. Nga pa nagsublik ko na. Sana ko na nagpakpakala. Inirabot ko manong name ti arwaten ken gamit ni Marie nga putot ko. Danalag ka. May kan. Inlibas kong himpanaw manong name ti putot ko. Kaya nagkarkaragak. Nasabi ko tasampay ang nagtabon. Ni tatang. Sabi ko pandat kagura na kita kapsat ko. Ni Marie. Subliak to pengata. Sanin? Dito siguro tanay ka rin. Sorry na laing ang Sonia. Nabannog ako nagtaragan sa sangko putot. So ang iyawid ko ni Marie. Ti maikasyam nga anak mo. Ni Marie ang maikasyam. Ini subang petak manong name. Oh, Freddy. Di mo tatayin ng tatang. Ada di kang pusan doon. Agalisto ka. Sino natakan doon? Putot ko. Ibatin pa rito to eh. Lampang ngarot. Alamang ngarot kapsat. Ato di kita ko. Gatas na. Dede na. Kailang lampin na. Sige, kamakaman. Baka no. Makamaka mo siguro. Dadya. Trasigan. Anong name? Hindi makadano na di kampo santo.
Isirsirekdan manong nemi ti lungon, ni tatang iti pansyon. Nga madana kakitan ka. Ay, pabitlang! Pabitlang ka doa! Adan ni Freddy! Hoy, ni Freddy ka kwesok. Freddy! Freddy! May samay-samat kan mga pungol kanyak dagiti kakabsat ko manong nemi. Nagloko kan. Ti abo minatay kan. Kasano nga na mo? Kadi ka man nagsusurat. Tatlong suratan na kaumatap na may pakabukin ka. Ni Manong Belyo, nagkita kami tiyandaan. Idagay mo na destino. Soldado ni Manong Belyo. Awa, mag-ana. Huwag ka mambaling ka din nakita ni tatang. Nagpakawalan kayong kuwana. Linoktan dati lungon, Manong. Taan, magawanin dak, tatang. Magawanin dak. Maganda ka magayak. Abang yaw matamo ka nagbasbasulag kayong kuwana. Nagbalinat magnatang. Natudyo kayong kuwana. Tatang. Tatang. Siyak na burutik mo, tatang. Siyak na may kasangapulog ito. Ang butot mo, tatang. Tatang. Naulit-ulit ti bagbagada manong naming ko naklano ko namin lano na taykan. Ko namin lano simbrek na NPA. Kit napaltugan ka. Ko namin lano na taykan. Si bibig gamit palagayam. Subli ka ba eh? Hahani manong. Barikatanak. Nag-asawa iti balong Jakbat ka din kasara. Balong walutit anak na. Napututak ti maysa. Isot inyawid ko. Imbatag di karupa tayo. Hindi mampasan ti pamunpon, manunaymi, nag-awit kami, nagdaramos kami, napangkon inala ni Maria. Yaman nakapsat Nakamakamumit lang. Oy, pag-isong ipisok na kuman. Tilungon. Imiruadang babaho sa daging lukatan. Ito yung anak mo. Bagta na singpet. Umay ka na nak. Yaman nakapsat Sige. Hindi kita gamit na. Hindi lang arwatan. Hindi sir konti anak ko manong name di family house. Ninanang manong name. Narakop nakman. Yaman na kanat. Dadimtangkan. Awanan di panggip mo may nga pumanaw. Awanan na. Di akong kaya nasubyan ng pensyon niya. Nga walot anak na. So ang inalag dito apo ko yo. Ti may kaisyam. Nga anak ni Sonia. Nga umuna nga putot ko. Iso natin pangibukbukak ti amin nga panawan ko. Panaklet. Ikak tinaran niya ka masakbayan na. Kumusta mo tagit apo ko yun? Ada ka dimot lang nakapagturpos ka na ko ada. Kita addan to sigurado da ita. Magturpos da iti elementary kan high school. Ti kolehiyo nga. Jakla mo addan to ang kolehiyo kada ko ada. Mano ka tapo ko yun? Nanang. May kaman ni Marie. Jakla mo nga bilangin. Kada kayo nga sangapulo ket duwa nga anak ko. Diyan ka mong bilangin. Ni manong mo, hinauna. Manot anak da. 5. Di adyan na. 6. Di sumaruno. 3. Talo at nabalo nga ron. Nakiasawa. Daduang anak na. Di 5. Ay ako. Hindi ka mo sumasaruno. Basta da mangayap kanyak ti lula. Sinut amam, sinut inam ko nakakit gasto. Baka siya lang di kabasitan. Saan akong nag-asawa, dilatan mari. Kawun. Ala. Di siya lang harod ti agyan dito Ta nag-asawa mo ti daduma. Kaya siya madlangin. Ti awang pa asawa na. Ay, katang madlangin. Di sikat kabalay ko. Asak ti mga iwan kini Mari. Gusta. Dati nga rin nagkakabalayan na. Una, nagsapul ka rin conformed na, timabaling ko pagsapulan na. Sumare ka ti construction, ano saan ka. Nalawa mo dati likodan ti balay tayo, pagmulaan tayo, naduma-duma, klase ti na tayo. Nakituwa na anak ko. Umawat ti talon, mula talon tayo.
Ado dita, ti ba bali mong awatin nga talon? Agpartraktor ka. Ah, tawa mo't nuwang mo, ano ba ka mga pagharado. Saan ako nga nagsubsublipay iti ayan, dasun niya dinamat amo ti address ko manong iso nga dinak masursuratan na. Mabanito siguro na malagip ko ang suratan ni Suna, di suratan. Nabardas ka naglabas ti panawen manong nemi agraduarin ni Marie iti elementarya. Nalingtanak ko manong. Iso ti nag first honor. Manipod kinder, grade 1, aging gana iti grade 6 na nagraduaran. Anak, congratulations keng ka. May pagpanagkal ka unay. Gabata si kati may ikasyam. Kang? Kaanon to nga napantay sa barong ka ni Jay lugar nga nakainakak na makitak ni nanang. Dumteng to siguro, anak. Kan makitak ti kakapsat ko. Dumteng to. No, isot ipalubos ti panawen. Dumteng to. Saan ka kading nga kasasawa pa'y? Saan nga na? Haramidag ti amin tapno. Mapagturpos ka. At kahit mo pagpalinan. Kahit ko nagbaling nga nurse. Nag-high school. Kahit balitorian nga naggraduar manong name. Kunada nga rin kanya. Di kakapsat ko. O po. Bagata nakaputot ka. Tikas ka ni Marie. Di kita anak di kakapsat ta. Di putot ko. Awan din ako. Honor ka na ko ada. Sika iti ako manging panakkel iti tayo. Apilyado tayo. Iskala riso naman ng name. Di may isa nga nagiti pagadalan. Di talawag. Napintas abalasang. Ti anak ko. Tanapindas kami ni Sonia. So nalang adot anak na. Kumusta nga tayo ni Sonia? Manong name nagmulak tinateng, nagtalonak, nagtarakanak ti baka, tayo tiga po na no apay, ngawan ti problema kung pabasa iti anak ko. O may ti problema may kininanang, manong name tinagageta, pasaray pa'y kidia, o may umutang, o no dumaw, tagpatulong, di kiti kakapsat ko. Tamuda manong name, siyak tinaswerte, amay may salaing ti anak ko. O may salang ti putot ko, sakit nagagatak man. Siyak namurudek manong naming enrollment ide di kakapsat ko baon dito'y baon dita baon ni Jai papispisan dak danugin dak sipatan dak baotan dak bagta dinakbay da baot pa ni da di tatang kininanang hindi kiti kakapsat ko tinaranggas kanya kidi amutang madla asgan kita kastaon ni tinaranggas ko kanya kidi lakit pamaspasen siya mo na kabakis sikat di ko may mesat anak na sigurado nga makapaggraduar nga isuti mangi tag-ay ka na tayo. Bigiti anak ni Antim na na kamang dilawag isod at sigurado nga pada ni Marie nga graduar. Nagraduar tan sa pakit din tayo inaunadan. Nagraduar dami nga talo. Dahil kapsate nga dilawag. Una. Pinaspit trabaho ni Kayong. Aging kahit imtengan ti graduation manong nimi. Summa cum laude manong nimi ni Marie. Nakaragragsakak na panagkailak manong nimi na danak ti putot akas ka ni Marie nga maikasyam nga anak ni Sonny. Nairuwar na manong nimi di panagtake na ti board may isang registered nurse manong nimi. Kahit isuna mismo iti mangsapol kang kuwan ng trabaho. Sa ragdaman ng name, siyempre kas nurse iti may sa government hospital. Gapangarot ti kinalaing. Naging kaya man ng name, natagtagainip ko ni Sonia. Apa nga tatagtagainip ko dati kamakat. Kumusta nga tayo, Tang? Tang? Marianak. Bagay bagam nga kasawa kan.
Napigsapay lang ni Lola. Hmm. Sa kumarkit pa naka-nurse na ken may dalit ko man no bedridden na. Napigsamot pa lang. Ah, di malaglagip di lugar nga nakaya Saman, natagdag inom ko ni nanang mo. Darabi. Mawaling katitang nga yung schedule yo. Tama pantag pa siya rijay. Kaya na, pangalak to ti makalawas nga bakasyon ko. Tapno di kasta, napaot iti kadata jay. Lukan ta nga rod. Magirawarak ti kotse. Yan tangi na damatin lisensya. Ken adamatan na igatan ko. Amok man tiyang drive. Di aramid ang maroon anak. Tapno di kasta, di kotse kamaten. Nangiruwar nga rod manong na imiti anak ko ti kotse ket ni restaurant ti panagari bongbong dagiti at tao di makita da. Opo, talek mo pa ay Marie. Talek pa na ti anak mo, putot mo. Ready? Huwag nga rod. Gadi kasinsin na jilawag. Di kotse damit. Di halang isunat, di kotse nga apo ko yun anak. Yes, taya. Wen, tagtrabaho damat ang kotse di apo ko jay. Tapad apo ko titutuod na ta, nagasawa di na unan. Umusungot kayo. Gamagpasyar jay, nakayanakan ni Marie. Ito ka ano? Ito ka ano, Marie? Ito no Lunes tan. Para bangon tayo ito. Kasunod kada yun na ya. No, tarayin ti kotse manong oras. Magnatad to'y 8 to 10 minutes. No? Ay, 8 to 10 hours. No, passenger bus. Kaya no, diretso, no, sardeng talang no ko. Wali sa amputan na ng 10 or 7. Depende. Sige. Grupo tayo alas 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kung grupo tayo alas 12. Sa pagti maturog. No, sa nagagsugal nga. Hintay mamigat sa dyan. Awan tinakan ano amiti dalan manon nami ngem jakamuta idi asidag kami. Kasi lagsitsinto ka lang. Aging gaman nun nami left mo dito anak. Medyo akikidalang da nga dalan na ta. No, adatakkel nga sabat mo baka di kag sinabat. Diyaong tuna. Hindi makita mi manong nami masaripat patakon. Tiya. Balay nga nagganak idi adda atong tang ano na siya? Atong sinot na tayo. Tsaka mo tumanon tayo. Hindi mabigbigdak manong naimidi kiti anak ni Sonia. Tatang Freddy? Honsiak. Sino ang tata? Natayin? Ninanang natayin? Sonia. Iso ka din ni Marie? Ni Ading Marie? Di may kasyam? Wan. Kakapsat mo di kiti anak ko. Musta kayo? Natay matgahiman ni nanang. Mabalin ti sumre. Manong nimi naibuyog nga nagarubos ti iti luhak ngem awan saling ikan sa impek nga sumungaw ka dagiti bibig ko. Ngem ti anak ko, ti Marie, ti may kasyam nga anak ni Sonia. Kasta hunay manong nimi ti panagan-anog na. Sorry nanang. Hindi pala nakain ko umati umasurong ka. Busy ako, hindi ba nagbasa? Himing karik, hindi. Na umay ka ito sa rungkaran. Tapos makita ko na sinutinak.
Hindi giti kakabsat ko. Tuya ko, ti may kasyam nga anak yun na nagladingitan. At mumatan mangag, nagidibagag. Inakmatan makita. Nakita naklaeng. Sakbay hindi mas nakninattatang. Ato nga luwatin nagarubos iti anak ko. Nung nasapsapal ako nung nasapsapal ako mangimay tatatang. Nasapsapal ako Manong nimi, nagipamunpon kami. Siyempre. Nagiintar, dagiti siyam nagkakabsat. Kat siyempre, ni Marie ti may kasyam. Si bibiyag dami. Nilangin Marie, ti awang pa asawa na. Ano? Sumarsaruno, dagiti apuko. Manugang kinapuko. Kabayatan. Ti pamunpon, manong nimi. Nakadado nga puko. 8 anak. Nga akin anak kadagiti nga apuko. So, nilaing Marie, ti awang pa asawa na, kaya awang pa iti apuko ni Sonny. Ti may kasyam nga anak. Hindi mo pas ti tambon, manunimi. Kinasarita ni Marie, digiti kakabsat. Digiti anak yo, digiti ka anak. Ganda kayo, awang ka di aplos ti naggraduat, iti kolehyo. Nagwingiming na. Da kayo, kaanakan mi. Sino ti mayat nga makapaggraduar kada kayo iti kolehiyo? Nga to man ti imayo, no si sino? Kinuna ni Marie, kadigiti kaanakan. Dalima, ano nini? Naggraduar kayo ti high school. Nagtungid. Unan ti, kaya ito tagraduar iti kolehiyo. Kaya't may anti. Willing kayo nga sumurot kada kami kinitatang. Kinita na naganak kadakwada. Si babulubos kami yading ko para tinaran niya kamasakbayan. Tilima kadagitan na nga kaanak. Awan na yun nan. Aguni kayon. Tagalpasan ti ko, makabulan, i-extend ko ti bakasyon ko di hospital na pagtrabaho. Kalpasan di makabulan ni nanang agkukuyok tayo nga subli di lugar ni. Di lugar ni tatang. Ada na inayon pa yung maysa. Sige. I-redo yung nga dagda masapsapol yun ha. Importante. Diyan card. Diploma. Ori sa amin dinas ka ng diploma di card. Simurot ng harod kada kami, manong nemi. Di kayo ito kumamang liplipat, subli kayo tumitlang dito, no makapagturpos kayo. Kung nadigida, naganak kadakwad. Guntang, hunang. Gamang kami keng kamari, keng ka tata Freddy. Okay lang, okay lang. No, hindi nagsubliak, hindi na tayo di tatang kat may sa tikaduwak, manong nemi. Yung bata ka, inem na siyuman ko, manong nemi, na simurot. Anak, digin siyuman ko, kunak ko man. Kaya, nga mga awag siyempre, kanyak iti uncle, lulo. Ay, nagbalin akong nga lulo. Hindi ito taong ba't anak ni may kasyam ni Marie, nga pud nga putod ko.
Pinadakkel mi manong name iti family house mi ket ditoy nga nagyan kami bale ni nanang siyak ken nagitiya inem nga apukok ken ni Marie nga anak. Napitas ti posisyon ni Marie manong name sa adda pa extra job na nga redati ka po no apay nga saan nga marigatan amang pabasa kaligitiya inem nga kaanakan. Ken napintas met manong name iti panagtaraken ko iti baka, kalding, ken manok, ken napintas met iti produkto panagtalon ko. Kaya nagiti nateng manong name. Kaya dati kapunan no apay nga adda pang tulong ko kini Marie iti panang pabasa na kadagiti inem. So da kunada nga rod nga nagasat ti may kasyam na napintas ti trabaho na. Ang rona lang aroden manong nemi idi maaprobaran ti aplikasyon na nga mapa nagtrabaho di Australia kas nurse. Dada na adadan nga sigurado iti pa nagturpos di kaanakan na. Nagturpos da amin mano sagbay nga nakiasawan ti anak ko. Ngaddan manugang ko kanaddan maten talo nga pudpudno nga apo ko. Natayon ni nanang iti kapig sa ti COVID manong nemi. Idinto ta siya. At amatan ka dendenak, agkasadar talang kini Marie. Ti onak umok idigit sa anak agasawa ta, umbot pa asawak na jak matin kasar idi ni Sonia. Iming kasar ko manong name ni Telma. Nga iso ita, ti kadendenak manong name, kalpasangan na tayo, de dinanang kat adamat lakasukan na. Tadamatin bukod nga na balay, damarikan ti asawa na, kan nag-aasawa mo lang nga nagsubli digiti anak di resume ko iti lugar nga nagkapuanda kada pintas ti biyagda ket kun nakadakwada sa kaliplipatan tumulong kada kitay kakabagyanda nga apuko no nawan apuko de dinanang da nga Sonia. Duwamet manong name ti anak mi kini Telma ket babasit na pa lang dadapay lang ti elementarya. Yang pikit apukok iniinaw dapat kiti adi kiti apukok. Dito nga ron ti pagkasarita. Kaya thank you itilaing mo nang ibasa kalpasan nga inak in-share ken ka di Italiana through your messenger. Thank you tingka panangurnos ken panang ibasa. Sabi ko nga tadamat ti batik nga adal liwliwa ken pagsaramingan ti biag. Ti panakigasang-gasat no sa pulam. Mabaling nga sa pulam no nya atalagat ni ituting kasat mo. Ngayon kang runanti amin sa dinuman tinagkapuam, agsublikan to ang subli. Akas tinapasama kanya. Nagsubliak mo't lang, hindi na kayo nakak na lugar. Toy nga ron, agyaman nga pagayam mo, Freddy. Thank you, Freddy. Thank you, mat kadagiti nagdengag kan nagbuya. Salamat po kada kayo. Aldawon.